And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Inilaan ko ang sarili ko sa tamang tao. Hi DJ Rocky, itago niyo ako sa pangalang Begs. Matagal na akong nakikinig sa programa mo. Lahat na ata ng videos mo, napakinggan ko na at napanood ko na. Matagal ko na ring binalak magsulat. Kaya lang, siguro sa mga panahong yon, wala pa sa tamang panahon. Pero ngayon, tama na ang timing. At sana, mai-ere mo itong storya ng buhay ko. Ito ang aking secret file. Ang ibabahagi ko ay nagdulot sa akin ng malaking sakit at aral sa buhay. Sa edad na 19, hindi ako interesado sa mga lalaki. Halos kinakantsawan ako ng mga barkada ko at mga pinsan ko. Lesbiana raw ako. Sa isip ko hindi naman. Hindi ko pa lang talaga makita na magkakaroon ako ng boyfriend that time. Sabi nila, hindi naman daw darating kung hindi ko bubuksan ang puso ko. At sige, sinubukan ko. Ang nanay ko mismo ang nagbigay sa akin ng idea kung ano ang app na ida-download ko. Oo, nanay ko ang nagbigay ng app kasi ang gusto niya ay makapag-asawa ko ng isang Amerikano. Kaya lang sa akin, laro-laro lang talaga. Hanggang sa marami akong nakikitang lalaki sa app na ito. Tapos biglang may nag-message sa akin. Ang sabi, hi. Hindi siya Amerikano kundi isang Pilipino. At taga Cebu pala siya. Napakaswabe, disente, lalaking lalaki, guwapo at matino siya. Sa una naming pagkikita nalaman ko na hindi pala siya tubong Cebu. Taga Quezon pala siya. Nasa Cebu lang siya kasi kinuha siya mismo nung pinagtrainingan niya nung estudyante siya at doon na siya naging regular sa trabaho niya. Pero bago ko pa man siya makilala, meron talaga akong lihim na trahedya. 14 years old pa lang ako, na-experience ko na ang madilim na pangyayaring ito sa buhay ko. Hiwalay kasi ang mga magulang ko. At sa weekends, nagkikita kami ng tatay ko sa labas. Dahil sa hindi naman ako lumaki na may buong pamilya, walang nag-brief sa akin kung ano nga ba yung mga dapat gawin at hindi dapat gawin. Bata pa ako noon. Hindi ko akalaing ang mundo ay may kadiliman o may mga taong mapansamantala. Magkikita kami noon ng tatay ko. Kaya lang, sa kadahilan ng matagal siyang dumating, may isang lalaking lumapit sa akin. Sinabihan ako na pinauuwi na ako ng nanay ko. Sumama naman ako sa kanya. At dinala niya ako sa isang motel. Nagulat ako. Ang sabi niya sa akin, nandoon daw si mama. Merong okasyon. Nung nasa loob na kami, laking gulat ko kasi wala namang tao. Kwarto lang na merong malalaking salamin sa pader. Nakita ko na nanlilisik na ang mga mata niya. Sabay sabing, "Huwag kang sumigaw, mabait ako kung mabait ka sa akin. Gawin mong lahat ng gusto ko." At sa sandaling yon, ipinagdarasal ko na lang ang kalagayan ko. Iyak ako ng iyak. Sabay sumasambit ng pangalan ni Hesukristo. Jesus, tulungan niyo po ako. Hanggang sa natigilan ng lalaki. At ang sabi niya, "Di ka pa nagalaw?"
Tumahimik ka, sige kainin mo na lang to. At lahat ginawa ko. Makaraos lang ang matandang lalaking yun. Hindi niya ako nakuha. Hindi niya nakuha ang lahat sa akin. Halik at kamay sa dibdib ko at sa labi ko. Yun lang ang ginawa niya sa akin. Sa awa naman ng Diyos. At yan ang kadahilanang hindi ko gustong magkaroon ng boyfriend. Iniwan lang niya ako sa kalsada. At yun, umuwi na ako. Itinago ko sa mga magulang ko ang pangyayaring yun sa buhay ko. At walang ibang nakakaalam kundi sarili ko lang. Nung dumating na ako sa panahong makikipag-meet na ako sa chatmate ko sa dating app, natatakot pa rin ako noon. Pero gusto ko nang mapalitan ang alaala kong yun. Nung 19 na ako, doon ko sinubukan ang sarili ko sa app na ibinigay ni nanay. Nakipagkita ako kay Gary. Nagpakilala siya sa akin. Nagkita kami sa harap ng simbahan. Tapos sabi ko, kailangan kong makaranas ng sinasabi nilang boyfriend. Sa una naming pagkikita, tumigil ang mundo ko. Yung parang nag-slow-mo. Nagkatinginan kami ni Gary at sobrang lakas ng kaba ng dibdib ko. Napahanga ako lalo sa napakaswabe niyang looks. Wala John Lloyd ang figure, no? Iginala niya ako sa place. At ayun, sa isang park, doon kami nagpunta. Tahimik lang ako. At kung kiligin, tahimik lang din. Gabi na noon at ang sabi niya sa akin, delikado nang uuwi ako. So inuwi niya ako sa isang motel. Lubos ang pagkadismay ako sa kanya kasi motel agad. Natulog kami pero hindi naman niya ako ginalaw. Kaya napawi ang kaba ko. Hindi pa kami pero dun niya ako dinala. Napakabilis naman itong si Gary sa isip-isip ko. At tumatak sa isip ko ng unang lalaki na makapag-papao sa akin ay yun yung bigay sa akin ng langit na magiging kabiyak ko talaga. Ako po kasi talaga ay isang Kristiyano at naging born again sa pananampalataya. Kaya ganun na lang din ang pag-iingat ko sa sarili ko. Nakikipagkita naman si Gary, nagdadala ng flowers, kumakain kami sa labas, gumagala kami, na para bang walang tao sa mundong ginagalawan namin. Masaya kaming nagsasalo sa bawat moment na magkasama kami. Katagalan ay sinagot ko na siya. At minahal ko siya ng lubos. Minahal ko siya ng totoo. At sa bawat date namin, nagsasama kami ng buong magdamag nang walang ibang nangyayari. Sinasabi ko kasi sa kanya kung tayo, mag-aantay siya sa araw ng kasal namin. Kaya sa isip ko, iniligtas ako ng Diyos sa panahon na muntik na akong madisgrasya. Hindi ko pa ba iingatan ito? Para sa mapapangasawa ko to. At para na rin sa pagpapasalamat ko sa Diyos. Ayun, ilang beses kami nag-date, naligo, sa dagat sa pool, naggala sa syudad, nang magdamag ng magkasama ni Gary. Hanggang sa weekdays, ako lang at kuya ko ang nasa bahay. At ilang beses na rin naman akong niyayaya ni Gary sa ganong makamundong bagay. Kaso, hawak lang talaga. Nakukonsensya na nga ako sa light romance namin. Ipinagdarasal ko sa Panginoon kasi pinapangarap ko talagang magsuot ng wedding gown na buo pa talaga ako. Kaya sinubukan ko lang na itest ang kanyang intensyon sa akin, although alam ko naman na mahal niya ako. Yun nga lang, romantiko siya.
maginoo at medyo bastos. Grabe lang yung pagpipigil namin. Pagkatapos namin ng church activity noon, nakipagkita ako kay Gary. Pinuntahan ko siya sa trabaho niya at nakipag-usap. Doon ko siya sinubukan. Nagkunwari akong buntis at sinabi ko yun sa kanya. Laking gulat niya. Sabay sabi niya, "Bakit ka mabubuntis? Hindi naman kita ginagalaw." Pero pinangatawanan ko talagang buntis ako. Test na biro lang. Alam ko, medyo ang iba dyan tataas talaga ang kilay, talagang sasabihin na di talaga yan aako. Ano bang klaseng test ginagawa mo, Bigs? Sabay sabi ko sa sarili ko. Yun nga, sinabi ko uli sa kanya na buntis nga ako. Sinabi niyang hindi siyang ama at hindi kita pananagutan. May mas mahal akong iba kaysa sa'yo. Ayun, sa oras na yun, gumuho ang mundo ko sa hindi ko malamang dahilan. Hindi niya ako pinanindigan kasi naman alam naman namin na wala talagang nangyayari sa amin mahigit na 7 buwan. Oo, 7 buwan lang kami ni Gary pero siya ang una kong lalaking minahal. Siya ang unang boyfriend ko. Una akong nakaranas ng pakikipag-date sa kanya at minahal ko siya ng totoo. Una ko siyang lalaking iniyakan ng sobra-sobra at halos madurog sa sakit ang puso ko, utak ko at mga mata ko sa kaiiyak. Hiniwalayan ko si Gary kahit mahal na mahal ko pa siya. Dahil yun ang sagot sa panalangin ko. Sa sakit na narinig ko na may mahal pala siyang iba, hindi ko na ipinilit ang sarili ko. Naghiwalay kami. Ay, bakit? Bawat kirot, iyak na lang ang sagot ko. Sabi ko kay Lord, tulungan mo akong intindihin ang karanasan kong ito. Tulungan mo akong makabangon, Panginoon, kasi parang hindi ko kaya ang sakit. Mahal ko pa siya. Ilang beses kong inaliw ang sarili ko pero masakit pa rin gumising araw-araw. May mga araw din na tinitingnan ko sa malayo ang boarding house niya. At may araw din na nakipagkita ko sa kanya ng 4 na beses. Unang sinabi ko sa kanya noon, hindi totoo na buntis ako. Sinubukan lang kita. Sinuyo niya ako uli. At hindi ko na talaga kaya kasi alam kong hindi siya sigurado sa nararamdaman niya. Hindi ko alam kung mahal niya talaga ako kasi may kailangan lang siya o sadyang gusto niya lang ng aliw. Hindi ko lang talaga alam. For sure, may mali sa motibo niya. Alam ko rin na kahit konti, meron din siyang pagmamahal sa akin. At sa araw na ako'y nag-iisa, naalala ko yung mga kinakanta namin ni Gary sa tuwing nagkakaraoke kaming dalawa. Sa kasunod na pagkikita naman namin, sinabi niya, "Huwag mong ibigay sa taong hindi nakalaan sa'yo ah." Na-feel ko naman na ramdam niya na iniingatan ko ang sarili ko. Sa 2nd pagkakita namin, bilang magkaibigan na lang, nakita kong may bago na siya. Maganda rin katulad ko. Sabi ko sa sarili ko, sana siya na nga makapagpapaligaya sa'yo. Umalis ako sa lugar na yon. At sa 4 naming pagkikita, andun siya sa bahay, sinuya ako. Hinalikan, sinubukan ako, pero hindi ko talaga kaya kahit mahal ko pa siya. Matagal uli bago kami nagkaroon ng komunikasyon. Alam kong may iba na siya at gusto kong makalaya at mabigyan ng kalayaan. Ang dalawa na hindi ko makikita sila sa kahit saang lugar sa Cebu. Napagpasyahan ko na mag-abroad ako at dun manirahan kasama ang nanay ko. Kinuha ko ng nanay ko sa Middle East at nag-move on. Sa pagdarasal ko araw-araw na sana maging maligaya na siya, ako rin ipinagdarasal ko sa Panginoon na protektahan ako sa maling tao. At buksan ang puso ko sa taong nakalaan talaga para sa akin. Isang lalaking magiging ama ng mga anak ko na mamahalin ako ng higit pa sa nakaraan ko.
Sa Middle East ko napalaya ang sarili ko. Kahit paminsan naaalala ko siya, masaya na rin ako sa kanya. Sa Middle East ko nakilala ang handog ng Panginoon sa akin, na lubos kong pinagpapasalamat. Mabuti na nga lang at nakinig ako kay Lord. Sa Middle East ako nagpakasal at nagkaroon ng 2 magagandang mga anak. Ngayon, masayang masaya ako sa pamilya ko at labis ako nagpapasalamat sa Diyos. Dahil tinuruan niya akong maghintay sa tamang panahon. At para sa aking unang minahal, Gary, si Begsto, sana maging tunay kang maligaya at ipinagdarasal ko ang gabay ng ating Ama sa langit sa buhay mo. Sana magpakasal ka na sa taong mahal ka at mamahalin mo ng habang buhay. Hindi kita makakalimutan sa masasayang alaala. Pagmamahal na pinadarama mo o pinadama mo sa aral na napulot ko at sa sakit na dulot ng pagmamahal ko sa iyo. Sadyang pinagtagpo lang tayo, pero hindi itinadhana. Tadhana lang na magkita tayo noon para matuto sa buhay. Huwag mong isipin na sayang ang lahat sa atin. Dahil may nakalaan para sa atin. At ginagawa natin yun nang merong kanya-kanyang tamang dahilan. Tayo ay nakalaan sa tamang tao, tamang oras, at panahon. Muli, ako si Begs, at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.